Go na po. Ah, sige. Kuya. Ay, nako, madulas. Wala pa ba? Akala ko meron. Ang haba ko. Yeah. Wait lang, wala tayong pagpe-person. Ginagawa pa yung hagdan. Diyan ka muna. Diyan ka muna. Bilisan mo, baka maging kwento ka. Dito ka na. Kuya, pagpababa naman, dito naman sa... Oo, doon. Doon dadaan. Uy, ang ganda oh. Ah, dito? Sa kayo mo? Ah, dito tayo dadaan lang. Hindi, kuya. Hindi dire-diretso. Anong green at brown na yan? Gagawin daw ano? Ano kasi? Dito banda. Dito ka. Dito banda. Compress. Lamig. Sunod, una na. Ah, sige, wait lang. Wait lang naman. Pwede na ba? Ginagawa pa. Wait lang, ako. Dudumihan kita ha. Dudumihan kita. Delikado eh. Teka, para na... Masyado tayo puno. Oo, wait lang. Napupuno tayo, time out. Jericho, bukas ka na. Mamaya na. Puno na. Puno na. Mamaya madulas kasi. Time out, puno na. Madulas kasi. Sa ikali. Tumbak tayo. Ate, hawak ka dito sa lubid. Ginagawa pa yung... Ilang minutes? Para, hawak sa lubid, te. Traffic. Ayun, upo na lang muna. Kapit na muna sa hagdan. Upo ka na lang muna dito. Danding ka kasi na. Ay? Pre, hawak. Hawak, pre. Hi! Uy! Away tayo. Hawak sa pre, wala kang ano dyan, kakapitan. Parang manindigas ako sa lamig dito. Ay, nagano pala sa bulbo. Nakakanginig ka ba? Nakakanginig pa yung labi. Nag-jacket na tayo ha. Basta kasi. Huwag mo nang i-ano. Ay, wala nang pakialam sa pantalon ko. Pala. Dito yan. Baba?